Hello guys, magluluto tayo ng trending na luto ngayon na no uling, no air fry, na three tablespoons of oyster sauce, one-third cup of banana ketchup. Ito yung nagpapasarap sa ating pork. Naglagay rin ako dito ng Pepsi guys. Nasa inyo na yun guys kung anong gagamitin nyo. Gusto nyo ng Sprite or Pepsi. Ginagamit ko dito ay Pepsi. So nilagyan ko ng 1 cup of Pepsi para sa ating marinade. And guys, haluin natin
yung mga ingredients natin na nilagay kanina guys. Haluin natin mabuti para kumapit siya sa ating karne, para malasa yung ating karne. So dapat haluin natin ng mabuti. Ayan guys, pagkatapos nating haluin mabuti, tatakpan natin siya at ilalagay natin sa fridge for 1 hour or gusto niyo ng overnight bago lutuin para kumapit yung lasa. Nagpapainit na tayo sa ating frying pan. Bago natin siya lutuin, dapat mainit yung ating frying pan. Ayan, malapit na siyang maluto. Pag brown na siya, pwede na siya nating tatanggalin sa ating frying pan at ilagay natin sa ating plato para yung sabaw kanina sa ating marinade, yun ang ating iinitin. Ayan, ilalagay natin yung sabaw natin kanina sa ating marinade at pag kumukulo na siya, pwede natin ilagay yung karne, yung pork natin, lutuin natin ulit. Magamit naman ulit tayo ng tinidor kasi hindi na pwede nating kamayin. So baliktarin natin siya para maluto siya. Tapos yung sauce niya kumapit sa ating karne kasi yung sauce yung nagpapalasa sa ating karne. Malapit na po siyang maluluto.
at ang sarap po siyang tingnan. Mapapasubo po tayo dito sa kainan natin ngayon. Kahit simple lang po, masarap po siya. Luto na po siya. Sa amoy pa lang, busog ka na po sa ulam na ito. Kahit simple lang po. Maraming salamat po sa panonood. Sana po suportahan niyo po yung channel namin. Huwag po kayong magsasawang manood sa aming video. At please po, subscribe sa our YouTube channel. Likes, share, and comments. Thank you.